ayun, the life here is it's quite good and Quite? it's quite beautiful. Oh my Just like I God. have, What's the meaning of white? it's quite Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. Hi guys! So, it's our day 2. Actually, na-late kami ng gising. It is because mas napasarap yung tulog namin from the last night. Lumabas pa din kasi kami. So, anyway, I'm wearing a pants from Fermari para mas maging comfortable yung lakad namin. We're going to the mall actually. And nagsuot na rin ako ng halter from Topshop. And of course, my sandals from Celine, sorry, from our neighbors. Medyo may ingay sila. So, let's start! Come on! So, si Hash, si Chris. And so far, kompleto pa naman kami. Siyempre, lalakad na naman kami. Part na ng pagtitipid. Kailangan namin maglakad. Diyos ko! Kakapamalengke ka pa na, Dinielas! bago siya kahapon sa kanyang ano. Ano ka ganyan ka? Wala lang. Maghanap tayo ng trabaho dito. Nakarami na naman tayo ng immigration pag-uwi. Gano'n kami gagala ngayon? Dadalhin ko kayo sa Surawo, Wakaf, Abad, Dauji, Dabahabu. Pare ni Marky, ang ganda ng outfit! Ang ganda outfit! Na, di pa bayad yan! Ang ganda! Ilang palitata ginawa mo today? 6 po kayo kasi kailangan upgrade na isang kasi parang di ko katagal tayo mamayang gabi. So, 6. Ani po yan. Oh my God! Fresh! Ganda ni Hash, oh! Pak! Pak! Ay! Ay! Oh my God! Taray! Walang chismis. Wow! Walang chismis. Ang baklang Japinoy! Ay, stop. Ay, may palamig. May palamig. Ano yan? You wanna try yung ano? Uy, may durian. Gusto niyo i-try? Ayaw nila. Dahil wala silang pera. Hindi, ang baho kasi. Ay, bumubunga nga. Charot. Ganda. Feeling mo maganda ka today, Mikey? Pili ko ang light lang ng energy. Yan. Mas liban lang. So, ready ka na ba sa cover mo mamaya? Ready na ako yung game mamaya. Sige. Walang hulasan to. Sige. Iko-cover ka namin mamaya, ha? Unahin namin yung mouth. Kala ko sayaw. Mikey! Pili ko picture na ako dito. Uy! Oh my God! Sephora!
bumili ng pasalubong dito sa baba lang siya ng Pavillion. So, per kilo naman siya actually. May mga chocolates, may mga gummy bears, sa mga foods. So, dito na kami sa may night market and we'll try na kumain ng mga foods nila. Yes, so 7 p.m. na. Ayan. 7 p.m. na guys. And yes, maliwanag pa rin. Para lang siyang 5 p.m. sa atin. Tapos ang day number 2. And ayun, the life here is, it's quite good and Right? it's quite beautiful. Just like I thought, What's the meaning of white? it's quite, Oh my God! very silent, very silent. Quite nice. Oh my God! Anong floor? 70th floor. 7th. In the room 3A. How's... Medyo konti lang vlog ko guys kasi sorry sa mga viewers ko kasi ayun, medyo wala akong ayos. Nakakapagod talaga. Sorry talaga. So, it's our last day here in KL or in Kuala Lumpur, guys. We're going to Batu Cave since yesterday hindi kami nakapunta doon dahil nga na-late kami ng gising. So, for today, doon kami pupunta. And then, mamaya munting araw na kasi yung flight namin going back to Manila. But then, since still nandiyan pa rin kayo, samahan niyo pa rin kami hanggang sa aming last day here in Kuala Lumpur. I just have to wait ng mga kasama ko sa baba. So, yan. Here's my outfit for today. Actually, this is a repeat outfit dahil nagamit ko na to sa biglaang event sa office. Actually, naka-empake na talaga siya or nasa maleta ko na siya. Pero since yung theme is cultural at wala akong may susuot dahil late na rin nila ako nasabihan, hindi na rin ako nakapaghanda for that. Ito yung sinuot ko. But still, it's nice and bagay siya dun sa place na pupuntahan namin. So, tara na! Tingnan natin kung umuulan. Oo. Hindi naman siya umuulan. Medyo maganda. Akalain nyo yun, yung nung weather niya is para siyang sa atin alas 7 pa lang ng umaga. Pero dito, it's 10 a.m. From Batu Caves, kung mag-grab kami,
it will took us 30 minutes. Pero if babas kami, 1.5 hour. Pero since marami naman kami at tulad ng ginagawa namin on our first and second day, sharing kami with the taxi. So, what are you wearing today? The palengkero outfit. Kailangan kasama tayo ngayon. Mamalengke tayo ngayon. Demure, tsaka Bakit mayroon kang ganyan? Ano yan? Anong laman yan? The water if ever we get thirsty. Yes. And the change outfit later. Also the slippers. Yes. Ano? If slipper. If I get tired later. So, Taray nose line ha. What are you wearing today? I'm wearing a pagsamba. Ito, sa uda ka na ha. Traveler. kasi sabi talaga si Mark. Ikaw, Atarama, anong suot mo? Ato na hawa ng ano ha? Ay, Petan 2020. wasak. Ikaw, anong suot mo? Ito yung bigay ni Ate Ro. Taray. Sino ka dyan? Hindi kasi Croatia. Sa'yo? Japanese lang po. Wow, Japanese. Saan dyan? We're here at the Batu Cave. Ayan. So, nag-taxi kami papunta dito. And 50 ringgit lang siya. 50 ringgit lang yung inabot. So, ayan. So, nakakahingal guys. Nasa almost half pa lang kami nitong hagdan. I don't know the exact figure. It's 270 plus. I don't know, 76 or 72. Pero don't forget, if you're going to the Batu Caves, magdala kayo ng water. At the same time, yung mga pinagbabawal nila na damit, you have to bring malong kung naka-shorts kayo. Pero kung mas better kung naka-palda, lalo na sa mga girls, at naka-pants sa mga boys. So we are almost there. Kita niyo yung mga monkey guys, oh. Wala, ang dami. Natakot ikaw? Ha? Hello, yun na, mama. Woo! And we are finally here at the caves. Oh shit. Until the next IG stories. Bye!